Magandang buhay, mabuting tao, tayo matuto kay Binibining Aison. For today's vlog, magkakaroon po tayo ng tutorial kung paano i-convert ang Word document into PDF file. Okay po? So, ito po kung mapapansin po sa aking personalized desktop wallpaper organizer. Ayan, meron po akong Word document po dito na file. At kung gusto nyo pong malaman o kung gusto nyo pong matuto kung paano gumawa ng sarili nyong desktop wallpaper organizer, ilalagay ko po ang link sa description box. Okay po. Ngayon po, i-click ko po itong Word document na to. Okay, so ito po yung kalalabasan. Ito po yan. So, ang gawin natin para i-convert natin ito ng PDF, click lang natin itong file. Ayan, tapos click natin ng save as. Tapos dito po, ayan, pwede nating palitan po ng file name. So, halimbawa gusto natin, halimbawa, PDF report. Ayan, halimbawa, ito po yung file name na nilagay natin. Tapos, dito po sa drop down or arrow, ayan, arrow down, piliin po natin yung PDF. Ayan, tapos, gawin po natin, so ilalagay po ito sa desktop. Ayan. So, nasa inyo po kung gusto nyong lagay sa document. So, ako po, desktop para kaagad po natin makita mamaya. So, click natin yung save. Ayan. Patience is a virtue. Ayan. Connecting. Ayan. Nagko-connect siya sa printer kasi kinonvert natin siya into PDF. Ayan. So, gawin po natin, punta tayo ngayon sa ating ayun, ito po yun. So, PDF report. So, naging PDF type siya. Ayan. So, ako po kasi, dinownload ko po yung Adobe, ayan, yung Adobe Acrobat Reader DC. Ayan. Para kapag nag-print po tayo ng module ng booklet type, so magagamit po natin ito. So, nasa document type na po ang ating ginawang report. Okay po. Ngayon, close muna po natin ito. Ayan. So, ito po yung ating PDF report. Ayan. So, gawin natin, punta tayo sa ating Google Drive. Okay, ito yung aking DepEd account. Kung napapansin nyo po, nakakustomize po ang aking Google Chrome. Ilalagay ko rin po yung link sa description box kung gusto nyo pong i-customize ang inyong Chrome. Ayan. Punta tayo sa Google Apps, Google Drive. Ayan. Google Drive. Ayan. Patience is a virtue. At click natin itong plus sign o yung new. Ayan. Tapos, hintayin lang po natin. Click natin itong file, upload. Tapos, ang gawin natin, sa desktop, nandun yung ating kinonvert kanina. Okay. So, PDF report. Ayan. Tapos, open. Ayan. Ayan. Uploading one item. Okay. Tapos, ayan. So, uploaded na po. I-reload natin to. Ayan. Tapos, ito na to. PDF report. PDF. Open lang po natin. Ayan. Open lang po natin. Patience is a virtue. Ayan. So, gawin natin, open with, tapos Google Docs. Ayan, Google Docs. Hintayin lang po natin. Lagi ko sinasabi, patience is a virtue. Ayan. So, kanina, ang ginawa natin, from Word document, kinonvert natin into PDF. Ngayon naman, nasa PDF siya, i-convert natin into Word document. Okay, so ito po yung ginawa natin. Okay, ang gawin natin dito sa Google Drive, okay, nasa Google Docs po tayo. Okay, i-click natin itong file. Okay po. Ayan, so okay na. Click natin itong file. Ayan, click natin yan. Click lang natin. Tapos, download. Okay, taas lang natin. Download. Ito. Okay, download. Tapos, click natin ang Microsoft Word. Okay, tapos, zoom out lang tayo. Ayan. So, ito yung PDF report. Okay.
So, gawin natin, open natin to. Kasi kanina, PDF siya. Kinonvert natin. Ngayon, i-convert naman natin into Word. Okay, tignan natin kung ano ang magiging itsura nito. Okay. So, ito yung kanina. Ayan, may filing pa na September Monthly Accomplishment Report. So, ang gawin natin ngayon, yung kinonvert natin na Word. Hintayin lang po natin. Okay. So, punta tayo dito sa ating desktop. Ayun, ito na. So, Word Microsoft 365. Tingnan kung ano ang magiging itsura nito. Ayan. Ayan. Okay na po. Ayan. So, PDF report. So, naka-document na po siya. Ayan. Ayan po. Marami pong salamat. Happy learning po. God bless.